Nagsisilaw na sila. Bari, bari, bari. Bari, bari, bari. Oras po ngayon ay... Kala oras dan, sir? Alas 4? Alas 6? Ha? 6:50 na po. Bari, bari, bari. Ito yung isang hunter na kasama namin. Si Brian. Kung nakikita nyo, malakas yung paningin niya. Uloy. Sabi ko sa inyo, nakahuli siya kaagad eh. Ito ako isa. Ayun o. Yan eh. 1-0! Tayo na. Marami dito kanina. Diyan ni. Diyan pumunta mo. Kumantok dito yung dinak mga kanina. Ayun o, ayun o, ayun o. Saan? Di, joke lang. Ayun o, ayun o. Ayun o. Saan? Ayun o. Ha? Diba pala? 2 beses na yan! Bari, bari, bari. Ha, madilim dito. Obvious ba? Madilim. Lulu, nakalaga. Tapos yung naririnig yung kukok-kukok, yung mga patang. Isa sa pang dapat yung tandaan, pag kukuha kayo ng patang, dapat may lalagyan kayo. Diyo. Yan na po yung isang hunter. Pro hunter pala. Pro hunter na ano, Shikigami. Gago! Dito pa kayo. Maganda yun nakuha mong nen ah. Visit. Hirap bumaba mga kaibigan. Kailangan talaga bihasa ka sa paggamit ng gear dito. Doon tayo, bababa tayo, bababa tayo. Bakit? Karag, karag! Karag, karag! Kumuno patang babalag! Bari, bari. Magaling talaga si Bugoy gumamit ng nen. Diyo. Ay ko patang. Ay kung kasi magsiseryoso. Ha? Hindi mo pa nilalabas yung 1% mo? Ayan, so nakikita nyo naman 1, 2, 3, 4. Iman, iman. Dito na ini, dito na ini. Dito na ini. On. Mix, mix. Alam. Alam, good stone. Ayan eh. Asal mo yun mo? Pinudol na rin ko. Yes. Tahan-tahan, on. Wala pa lalit. Galit. Tutulungan. Gamitin mo yung nen mo. Uy, baka mo, ito. Hindi ako gan. Dami yan. Ano yun? Sarang mo eh. Eh, Renat. Eh. Ang kakat. Ang kakat. Kita mo. Ito yung mga kakat. Saan ini? Dito kaya. Hmm.
karags. Ayun, so nagsama-sama na yung mga apat na hunter. Sama-sama na sila, nakakarami na sila, nakakarami na sila. Wala ka talaga makikita, kami-kami lang mga kaibigan. Kami-kami lang. Patang, Ken. Siya, may lang. Wala, patang. Ito yung pinakamalupit sa amin. Si Nicanor. Ilan na Nicanor? Papabisita sa atin. Oy! Ito dato. Baka din ang patang ka na. Buisit ka, di ba? Wala pa mo, Noy. Wala. Ako yung sako. Marami mo ikasutulan. Kita nilalabas ka ba? Kasi nga, isang buko. Gata mo man ano eh. Adobo. Sige na tan. Nalililo lang. Kon. Malimos la. Bilang lang eh. Ito ang dumay. Ito na. 4 kilo wal. Talaga na. Sayang may kilo ko. Oh, sige nito sa 4 kilo. Kami yung patang nga ni. Walang kilo ng good. Malaga kira. Mo sialan. Ang kulto. So, ayun, tagli sa kulto mo lang din sa tanay. Kanta no prito untan. Prito niya. Pero nadubo tagtagan. Nadubo tagtagan. Nag-unirimat yan. Unirimat. Ano nga po, mandadalos. Patirara man na kayo, katumba ba yan? Nga si Brian tamataba. Ano po, napapawa yan. Ayun. 100 yan. Kapag sa giniraan niya. Kapag sa giniraan.